na? Bukas na? Nakalikot ka na? Hindi pa. Kaya po na. Tapos ang laki mo ba? May ano kita? May... Ano? May... Okay. Sige, alam mo. Awas? Good. Good yung mami. Good yan.
Lagi nila. Kaya ramat. Kira bigala. Matot ka. Matot. Iya man matot ka. Sulungan. Sulungan mo kita na ito. Dati. Alaw ka na naman? Ha? Pati na. Alaw ka na naman? Alaw ka? Tao ka na? Ito ka na? Ang kamutin? Akan ako dito sa malito. Ano ka sa sila naman? Iwan mo siya. May kamagalan. Okay, sato. Sato. Okay, sawa.
Dos. Taro. Dua. Ay, mas. Kinapindot mo, pila mo ni kansila. Pito rin. Pero pipindot sa natin. Pero ako no. Dua sa lang. Yeah. Lagi di mana udah lupa kita mau kita tumayo utang ina mo.
Alright. Within five po. Boom, boom, boom. Oh, you pushing ako ganyan. Boom. Ayun. Boom. Boom. Balik na nito. Tagal. Tagal. Iya. Keperluan untuk gambar itu loh. Oh, ayun. Naiba ka na.
Okay na ah. Gusto mo naman makatulog. Hindi yun. Hindi yun. Sa kataning ganyan. Ang lupit. Oh. Ay, nakano. Then mo hanggang mag-2000. Oh, 2015. Ibu nyo na yung kawan. 2023.
Okay. Usap-usap mo yun lang. Ako, ako po yun. Like, yun. Alam mo, si Wewe. Gilin. Wala mo mapatay si Ano na gusto ayaw? Sana. Ay, hindi mo man yan. Nasaan mo? Mahal na ako dito, friend. Ano pagkaon mo yan? Ang magbubuti sa ibabaw kang pressure. Binalat mo doon. Kahit ano mo. Oo, yan. Ang sa ibabaw kang pressure. Pinag niya dyan. Tama. At ang dalawa, tatlo, at number one. Ano mo itong baga dyan? Palito. Palito ka na? Ha? Yan lagi yung sa luwa? Ano ka rin yun? Kami tulo. Hindi sa tinaw. Madami yung dyan na bilog. Matupok yung yung tayo mga walo.
Wala mo lang manipis ko ano. Um, Tawa. Ay, inubos gusto ko yan. Oo, dugi. Dahil makinaw dugi. apa sih lu sabi? Ano na medyo na? Dugi. Apera, Adios. dua lang. Dagko na hindi day. Ayan. Ano yung sabi mo medyo na? So, dugi. Ano po yun? Bebeng, pakaraya daw yung ano, malabobon ng pastero. Labo ko. Malabo mo naman. Ito mo. Malabo talaga ang papel mo. Malabo. Malabo talaga ang papel mo. Sama tayo dyan. Yan siya, kung na ako ng bisi. So, sa DSWD. Ano mo, ang sabi ko, malabo. Ano mo? Hanap ang papel niya, ang sabi ko, birth certificate mo, mauna. May naghanap tayo mo. Ibulaw. Ha? Uwi na yun. Naragamit niya? Pintuan. Bulaw, mana? Mari na ako kasi naligdet. Dahil na, makaligdet na ako. Kaya akong duster.
Yan ang mga tinipid na. Ha? Tinipid na nilini. May tao nito.
Hmm. Correct. Ano po? Mataday naman. Yung tinipid. Tinipid na ninini. Bibili yung dasar ka ni mama. Bigay mo na tayo. Tinipid ka. Ay, mga tinipid. Doon sa mga tinipid. Ay, Guardian, masukat ka? Yung Oh, yun, ito ka nung kaya ano ulit sa doon? Ay ka? Sarinaw. May ba ka? Para makakuskus ka ito? Mali na, dali na sa ngayon, makalusunan. Yan pa daw. Alat na, matay ko man mga anak kaya. Bumalik ka na. Ay, nagbago ko. Nini. Mama, hindi ko man alam kumain. Mama, hindi ko man alam kumain. Oh, atik din mo. Dito din mo talaga sa amin ang ako ng anak. Ano ba ang kanya? Ano ba ang kanya? wala tong tipong. Yun lang din. Ito yun. Yeah. Paano ba?
Ha? Ano? Ano na? Nakaarog ka. Hindi ko ba yun?
Ginana ka, mo sa oras. Ano yun? Makakapagpot na ulit. Parinta po.
Jen. Nakawala lang. Yo, yo, why not to, kasi para ko yan sa divider kung susunod ka. Kasi para ko yan mga, pero wala ko din sa kusunyanan yung, kapag mo na, kasi para, sa divider, ay, divider pa, yun. Yo, yo, Wala niya. Wala niya. okay ka to. Yo, kaya mo lumabas na to, Ian? Kaya mo lumabas na to, Ian? Uy, mas mapalapag dyan. Bakit? Yata. Ay, ma'am. Ha? Ano? Kaya mo. Okay na to.
Ako na lang si Kuya. Oo, may mga birthday na talaga. Pinalit ko yan. Hindi ka na. Wala yan, Kuya. Shopping. Hindi ka lang. Wala lang. Kailan ba yan? Hindi, sistema ng taranan. Sabi na, oy, Kuya, yung ay, kumain. Susunod ka ba doon? Hindi ka makakasagot. Ay, nako, pag-ubata ako.
Dato eh. Pag yan. May yung mga ako sa ano, yung lakad di para Ano mag-VIP? Manager ko, huwag VIP. Ano na sa inyo? Magibo na motor. So, Stay na. Nakalaw ako na sa kasi at pati mo ako nung nakapagpapit na ako, nagpapagpulong. Ito, may nagamit kayo eh. Ano ba rin eh? Ang ano mo kaya ako sa inyo? yan. Ano mo, pwede ko na plan. Uy, tama, may review. Ayaw, may review. Gusto, saan mo? Eh, Reyna, wag mo na isa. Sunday pa ako. Ikikip ka talaga. Sunday pa. Uy, sila, mag-ituloy ka sa day. Oh, yun na naman. Kasi hindi na ikikip. Program. Ikaw mo, si program. Ano, basta alam mo kasi mo ako ng ano. Alam mo, dito naman sa madalhin. Review. Ganito ano.
Hindi, parang 14. Hindi, lumagay na. Hindi na lumagay. Magpakati na doon. 14. Mag-14. Ano pa natin yun? Ito tayo ngayon na kada. Ang mga alam na talaga yan. Ganito. Ako na pa rin. Demo. Ano ba kung pwede na? Hindi na pagpalilang sa kanan na. Hindi na pagpalilang. Hindi na ako. Oo. Jadi, ito lang. Right? Sa ilaw. Ayun po. Hindi. Pistolida ako. Guys. Demo ko tawag iba ko. Hindi ka na nagawa. Ayun po. Ako ba kasi sa inyo? Tawag ko sila ako. Hindi na ganun na ito. Yung gate. Okay. Wala na makita sa nito. Dan. Sino di pro? Dalan. Palit. Palia. Pagtuti ka naman, no? Pasok sa drain. Wala pinagulong. So, terus naik. Minuto pa na siya na. Kasi ko na lang, hindi na nag-video, quick card, hindi na lang. Bakit kaya? Hindi kasi binugit kaya ano. Yung hindi.
Namukas ka na? Sige na. Pakinig ako. Ay, masubi ako. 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 Tubig si Sai. Kamu doon si Jay. Ako ang Rebinan. May pinat ka na naman. Oo. Ba't ako pumayag Pag ba? tikita ko ako. Tikik ka, Drain. Tikik ako. Okay? Ano? Si Sai tikik. Baka lang ako mag-ball block. Ay, pabalik ako. Mag-ball block. Ano yung balik siya mo? Ang 58. Pag tikik ka. Saan ka sa nagsumbi magsumbi ka na sa mga ano? Maray Benanda. Kung naka-glitch pa sa sato. One love. Tugo. Yan ang Raven. Dalawang ko daw Raven. Nunay pa daw mo. Ano, boy? Kapit ang Raven nando. Ano naman sana? Play! Ano parang ito? Saan? Ikaw? Ano? Kapalaan? Kusong magsumbi. Ay, stuck. Kaya ako ito magsalita. Yay! Tinig baktak. Pamit si kayo. Tinig ka magkita. Ito, sunod duman nag-glitch. Dahil na switch. Si Jason B. Ako. Switch. Tangin na yan. Ah! Patigis ako sa Rebinan. Ah! Shit! Yay kasi! Agdan! Itawagin naman si CJ yung nasagdan. Tangin na yun. Napa, wala. Dila mo, dito na bang tabo. Tikik ka, Drain. Uy, Kitol! Pinipilibin ko pa ito. So, ang mga ito na ulo eh. 12. Ako na matiki. Ano sa pitara pilar? Kita talo, they unit siya no. Marita, Wala nang iba ko. dahil ito sumbi mo, Ako na mag-ibo. itang tulogin ano. Room 4. Uli-uli ka lang katawang ano 15. Ano yung room 4? 125 password. Alright, na ako. Oh, ang name mo. Ayan eh. Hindi ka na pa. Para kita Jojay. Yeah. Parkour hindi ah. Ay, badil. Oh. Dami mo. Para ka rin si Kiri. Lungkor lang po.
Latipay pangkadil ko. Ulol. Kaya din na blangan. Sa palo. Ay, problema. Kailangan mag-reach ka para duwa-duwa, kita. Sabi. Oh. Wow. Ito sa ano. Lalo. Labo. Kama sa Labo. sa baba ka. Siya nag-leave. Stay kita. Tama. Hindi na kita sa Romano 14. Slide tira kita. Ay. Karagibo. Kala. Sangat na. Kasi yung ka na dyan. Rongkol kiraray. Password. 1, 2. Laki password. 1, 2, 5. Hindi na ako. Tigili, binampal ko yun. Switching on. Buka ko sa'yo. Hindi ka naman kilabang sa'yo. Relax. Start. Wala to. Nakakawaran naman. Kailang nila ako nakawala. Papakita kita. Upload ako. Patilan ako. Bakit na ako sa tao? Ikaw tao. Yan sa ano, sa drone. Wala. Bago nung pa nakikita na ayaw. Ang ayos ng paglayas. Pumasok ka na dito. Pilis na ipiran kitang tulo. Ang pagkako ni Sigilio. Oh, hindi ka pumawa sa ano, chika. Ilan cute yung paglaro. Ah! Hindi ko talaga ma. Uy! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 1
Sabi ko sa'yo, magkakapit ko. Gulat na kay Dren. Hindi mo lang nasuhay. Wala. Wala, di ba yan na-click? Diba? Di ba yan na-click? Ay, pwede mo din na siya. Boss kasi. Sila mo na ba ako? Uli na po ka na ba? Sumabay sa karni, sumabay ka sa bala. Simulan na natin. Nakadrip pa rin ang Dre. Ate, dating gawin lang ang ating daan. Whee! Babang ka ako. Diba? No, no, no. Nila ko yung gano'n. Pero kung dito, ito na maga. Ah! Ha? Rabbit? Daw ba, nakidurog daw kayo ni. Pero malit sa kuya, marat. Magdilig yun sa 20. Mga tibo. Takot na. Mag-catch ko mo. Ah! Sarang bala. Kung siya bala ko. Pukpukan kita, Jay. Ha? Pukpukan. Ano, Jay? Oo, para ba din ang ano mo? Ah, sige ha. Yan ha. Oo, pare na. Pukpukan. Next ako. Alam to, may ano na kumarin. Gana! Yun na. Go. Nagkadang ano sa kuya CJ. First blood! Ah, pagdod! Sabi ko sa'yo, nagkadang ano. Kahit bumura, binili. Pagkatapos kaya CJ, imagine pindadik niyo. Tira pa na Jay. Sa lakas. Tama na! Ano yung balinan? Hello, Pagdod! malagkatlanuan kami. Hindi nyo ba yung nasisabi? Nanay na ito, na go. Mga tawag pa na yung nagpawal sa'yo.
ba dito yung kapag-kapag mo kami? Kung sinaubos na lang ako sa CG. So, at doon, sino ka mo? Isa na pa. Ah! Nagluluto pa nga yun. Sige, lusugan pa lang. Dairan, watan naman. Daiman. Lusugan. Nakawal si Padre. Alam mo dyan, yan ako sa A. Ikaw. Kasi, Yan nga ako sa A. wala. Wala, sa boy. Yan ako sa A. Hindi ko magaling ng kanina. Yan nga ako sa A. Yan nga ako sa A. Wala, ayaw na ako. Hindi ko kapalukulyak mo. Ganito ka na yun. Uy, ito lang sniper. Ha? Ano na nga, study ko sa'yo takatak-mataks. Ako na. Hindi mo kami kawasan na. Hindi pa mo tuwasan. Mag-iwan ka na eh. Bang nakaglitch. Dadan! Nakalusot si Doom days. Paano dapat? Eto na. Dito naman. Paano kita di? Nulit na po. Ano? Uyan, Bala ka mo. wala ko mga balik eh. Leo? Yan, kilo 15. Kurang. Lagdag isa. Hindi. Yan ako sa Hindi ka malagdag. Kasi dali siya. Kurang balik. Wala. Ang gagawin. Napera mo tayo. Atong ka pa. Ginagigil din. Dali. Dali mo nga. LGBT. Abot ko, stop. Ang puro sniper. Mabit na lang yung gagawin. Yan. Ikaw pa yung ano. Sorry. Ikaw nagkakaw. Ikaw ang hindi mo kita sa ano. Rata-rata. David. Kayo kayo. Aklat na ganito. Good na! Uy pa din! Yakin! Maputo na nga yung pagtitik rin. Ako daw kumayot na hindi eh. Kung gunta ka dyan, natawag ka pa.
Grade. Hindi, nakilipin ni DJ. Yung upgrade. Sa mga bumuba na nakilipin. Hindi, di ba pera ka? Kaya ano? Cheating. Hindi nakakabit lang. Parang ito pa kami sa kanya kasi. Kasi mo sa ipag-iwan niya yung first week. Umaw na. Julio! Oak 49! Resort! Oak 49! Resort na yan! Kuti mo. Yun na. Maging lang. Ganun, magkakasan. Uy, ay, ay. Ha? Walang go. Wala. Wala ko pa doon dito sa. Eh, Ano yan? lahat ba ko rin? Ay, ito yan. Wala, hindi. Hindi pa. Patapos na kayo, no? Kitchen. Opo, sige. Matador. Matador. 46. Alipad na! Dave! Ano yan? Matador. Ano? Matador? Grade 46. Ano? Anong room? 46. Sabi mo ka biyahe. Lagi kita sa ano, sagdan. Na! May tingnan ko. Wah! Ako'y gwa. Pinalaya ko pang sabi na, Siyempre, Sala. ay, Will, di malibaw. Tama. ada data kon. Open. Wala na. Open. Prepare ka pa. Ako'y gamit ako, nakatuspay. Bulog di ko naman. Ay, balil-balil ako mga. Imbes mapadakul ako ng sumay. Yung kilik. O, par. Di pag kilik ko, di pag ika, di pag pakinig tayo mga. Ay, gusto yun ka mo tuwa. Sabi ko, si Puya, ipasahay.
may bangag. Ay, uso sa bako. Teka nga, nakababa. Opo, nasa baba ko. Dahil dyan o, dyan sa baba, unahin niyo. Dito yun, dyan o. Ay, naku, nakasa. Turuwa kita o. Masarap ang butang buko ka. Kaya biwang pa. Iyo! Bang! Matatanggal din eh. Baka may kategorya sa kuha. Tapos sabi, Hindi na, ubos na. ang kutsilyo. Nagapot ko ang kutsilyo. Hindi mo nag- Hindi, ako ubos ng kanil. Unang mo sa'yo lang. Subo ah. Ano itong mga ito? Atay. Ito patay. Atay. Atay. Marado pa na kita. Tumagin ako, tumagin kita. Ikaw mag-late, sarangan mo. Club members. Nag-glitch talaga. Password. CJ! Ano sino naman? Mas bakong ko. Ah! Yo! Bitan mo. Isa ka, may masak sa to. Ano daw kung maghanap kayo, pinakalagay niya nga yun. Pinapos sa lukso. Ah. Ako yun eh. Ikaw parang ano. Ikaw. Oh! Ako yan! Ako yan! Ibatin mo! Ay, Senyo! Ikikik na ka sumago. Walang parko, tapos ba, yellow sun. Pamil ba din nadadalaw? Sarap din natin sa mga vlog. Wala. Sili. Waling silo. Papalala na niyo. Ay, may ito. Ikikik na message. Ah, go deny. Approve. Nag-12 ako. Yung kick. Nakalaskin pa kayo bago ako nagaling. Sansi na tao, bro. Ha? Sansi. At pwede ka mas nag-ano. Nagali. Hey, kids, sa sansi ba? Man, ang puti, sansi. Sansi lang. Hayab ka, Robin, Sukinte, Yung tawat. Ako. Yung tawat. Ano? Yan, ano to? Ano ba to? Gamos? Ibig. Limon, para tubig Pag yun. yung magapat, ng mga puta. Ang gumawa, 1 kilo. 1 kilo. Ah! B-side. B-side. Para, basically daw ka, ano, BS1T. Ay, naku, ma'am. Kagbugan o gulay. Ang B1. Nagilip pa daw ano last yan. Iyo. Sige nang ilip pa ito. Oh, Pin! Ano ba ito? Nagkawag ako.
Yaro, Tata, Look Up, Atay. Sabon ka, ibang bullshit mo na nagkanta. Subang, ito. Ah, subang. Subang? Subago? Ano? Oh, pinakakala ko din yun. Marina, duruaw. Marina, sabi ko, Happy New Year na, sinamberto. Ratratan, ano naman? Ano pilan ko tabo mo? Ano din, apil kita din. Apil mo nga nini. Sabi mo sa Lamberto. Apil mo yan. Tulong, si Gigi apil ko. Ito nga kapil ko na. Ito ko kamalit si Gigi. Ako kumalit ko na. Sige, nagdito. Kalaban ko. Apil mo lang sinabaruan mo. Ay, yogi, di kong sata. Apil dapat ni Gigi si ano. Yun na. Apil dapat ikaw si Gigi. Apil si Gigi duwa mag-unsatan ka ni. Ikaw di mo na unsat. Sa'yo yan. Apil yan, no? Apil ni Gigi ikaw boys. Makakumsat. Tanga para sa biglang sana. Di mo yan. Ano ito? Black Widow, babe. Ano, yan na, royalty pa na doon. Black Widow, babe. Oo. 156. Ang hirap ito. Dali na, ano? Dali na. Out na tayo ito. Okay na siya to. Okay kita na ulit. Kapayip ba? Para magsako. Ano na namin? Alam mo, pinsikan ko. Kung ano, yan. Anong naglaw? Kung anong sort? From to, 156. Kaya kasi, Ay, alam, visiting. wow, ang masiulo ko. Wala mo na rin ko. Ayuda. Iya ka na. Ayan. Oo. 152. 156. Ay, 156. Ay, alam mo, sa win. Nag-nasi ka ba? Wala, ako na. Hindi ka hindi pro lang. Yeah, bro. Nag-nasi na ako. Wala, no. Kaya na nagagamit. Para yun, paano ka na? Hindi ka na magagamit. Sa mga blue. So, okay lang. Start. Tulog. Nangyarin ko tala. Parulumpatan sana. Paralias kita. Ang tanan na yung Sira ninyo kanunggay. May kalunggay, may tausig. Diba doon sa mga Kalbo! Gusto ba? okay. Okay. Bubong kalbo. Araw tayo po mati. Utang nga, di na dinrelikodan na nga yung madimumita kayo. Kasi gumulo, meron na lang dito siya. Dito lang pa yun. Pag-piso ang sensitivity. Zero dapat na ito. Kasi hindi ako, uno. Uno ako na kasi nyo kayo. Ako na kasi uno. Oo, pala lang ako. Ano sa ako ito? Tayo! Siyam. Ano na? Ako talaga na daw. Di ka mag-lustors pa ko na oras ka. Oo, mga kasi kung taga.
ang gamit ko. Ano niya ka ano? Ito rin ba? Stupid. Wala na bro, sige. Nagustuhan na? Teka na, maganda mo. Eh? Ah, Oh, ano po eh? Para joke. Paman, Isu. tunggal ko. Ay, bulok nga ako sa Oras toy. mail, oras mail. Iputay! Pero, gamit mo. Enggak po. Wala pa. Ulibigan na sila ng gout dito sa Baado. Hindi ko na mag-apply. Isu. Ilagay ko nag-lose mo tab. Kasi nakakakit ko. Yan. Sino ano ba nakahon? Madali. 29. So! So! Paturo. Ako ko may yung marag ko. Kasi yung pinagmanalang sa lalo. Gusto. Uy, sambuan. Ano, pasublean, Mel? Ay, nga, yung putang dinay ko. So, nga ito. Ay, kasi hindi ka magtukot ako. Pisa mo yung DJ. Ano, dinay ko? Ah! Piso na ka nga, yung putang walang bawas ko nga, yung putang. Huwag ka talaga. Yung kusuan na an! Ayun na daw. Hindi ko lang pahaliw sila po. Hindi ka na maglusad po. Hindi na kaya. Ano ko mga niya, kung ano? Ha? Ano ko muna ito? Ah. Wala na, sa'yo yung sukay. Ah! Ito ba, di mo? Gusto ka na din. Gusto ka ito. Bawas. Ano ko, si Dubai mo? Ayun na naman. Bawas. Ano ito mo? What the hell? Ha? Ano na po? Garamat. Joke, sir. Pero kung kumain. Go. Ba't araw ko yung iba? Rocky! Ha? May nabawasan? Nakakasunod na kasi po ano. Ang bata mo. Shoo! Ngayon eh, di mo? Balik ko. Ala, arayo ka, nagtutok mo kayo. Uros, ang tagbo, patalo talaga na yung isip. Ano po, utangin na mo ka. Kami ang muna doon, kami ang muna doon. Ano ba, dadagbo? Ano, may tao, tuwan? Yeah, talaga. Hindi mo siya nila. Ha? Sila spin. Isa, gano'n. Pag-irim pa kami natin sa buong. Ilan ba ito? Para kaya. Ubo mo kaya. Tama ko kayo, may pa lagi. Wala mo kayo, ayun ko, Jay. Pa. Yo. Alam ka putan! Yung sinasabi ko pala. Sinasabi mo ito pala. Yung mga twist nila. Ano, kinaw nagpa-play. Wala pa ay. Pagpapal. Pagpapal. Wala mo sa Tingnan, magtalikod. Tingnan
ano, sniper mo siya doon sa Sukaraldi. Ano sleeper, eh? Ang mas bagay sudo. Ano pero yung boss? Ano ba daw? Weird yung mata doon. Yung pinalis sa pinis nila ang buhok. Saan ang bakit si Sadie yan? Nagdilibot tayo, si Pai. Oo nga, libutan. Ano na kalbo? May ako kayo pa. Basta ko kumalas na at mahirap kagalan. Ako bilat. Magulang pa nung ate yung magulang ni. Ano din mo ni? Kung nagot dito kay Madol ko, paano ba? Ay! Suangat sa baba! Ganda na yan! Bawas. Bukas? Magawin kita kung saan. Hindi na kung ano kayo sa mga kami, hindi na. Nagtataka kayo si Sadie sa taas. Kasi galuan. Hindi sigod na lang kayo. So, ang arte kaya. Lumog ka din din. I know. Kung kita ay pagayapi ka, wala nga yun. Ano nga yun? Ano nga yun? Ay, pinatay mo yung one mo, tapos napira ka. One. Yung one mo? Oo. 1-0. Oo. Balik ka Barakuda? Hindi ba nag-change court? Change court. Binamat na ba kayo? Dati na tayo na mo. Tanga! Yung mga pusit dito! Ikaw na mabuk yung buko. Ano yan? Bisa yan? Magbutang ka na dyan. Ano nagsigaw ba ito? Kondok na maray. So, magiging pa. Gusto na gusto nila ito. Ayun. Ayun. Kaya nga na ito ah. Ano ba? Ayun yan sa taas. Ba't natawag ka pa ba? Ay, ako lang, mo ba? Paano pinano mo daw? Ikaw na lang ako sa'yo. Paano mo na? Ano ka? Ben! Paano? Five. Sabatan ko. Pangraba ko pa. Bawas ko. Dapat di mo kayo yung blow. Kung tatagong sa room. Ano? Tatagong ay sige. Sabihin mo sa naman.
Balik ka na. Wala na naman kasi ngayon. Kapalik ka na. Balik ka? Kaya mo. Balik ka banda ako sa dito. Oo, ayun. Nawala ka sa dito. So, gawin na yung transyoblong. May simulan pa yun. Pwede lang pulo. Magpatay na namin. Oo, ayos ka nga. Ito. Wala pa po. Apoy! Apoy! Wala rin daw, wala na. Punta nga, wala ako na sinupyo. Apoy! Ako lang nag-experiment ko. Pagkawit pa nga. Ay, kapatid! Ang gano'n ka nga ito. Ano pinagawin? Ay, ayun ka. Mapagulat. Mabangag. Hindi sila pa hindi pa yung gamit lang po yan. Hindi pa yung nag-live yan, eh. Ito pa, si Tango gusto ko kumupon. Ah, si Sige lang. Hindi ka mo pagadan. Ay, boy pa ako. At nagulong si ka na lang. May mamamang dyan, ba? Sauwi ka muna ang bumba ng taglit. O, si Tiyoblo. Ikaw! Oh, yun! Para yan na, pinabuwag sa loob. Ay! Bago! Sa nga ba yan? Para mong iyon. Oh, ito. Tumas kami. Tumas kami. Mate, ulit mate. Huli, hindi na sino na. Hindi na sino na. Huli, hindi na sedula. Ayun! Ay, teka! Ang life ni Jake. Narinig ni kaya. Kasi pinutila na yung sinula ko. Nakadapal. Bakit ka naman gelo? Eh, ako. Pinutila sinula. Ulit din ang madam. Uy, bumanin daw. Pag nagsisari. Bumano mo! Ah, takbo! Hey! Uras! Pinuti na sino na tagbo! Pinuti na sino na tagbo! Pinuti na sino na tagbo! Uras! Ano dito? Utang wala to, sabay combo. Pinuti na sino na tagbo! Nakarinig ko rin ako. Magkakandings. Uy! Flag mo parang nagiging sa tuyo! Hindi ka flag mo mga. Bumalik, hindi ba ang tagilid? Samit may nakagilid doon. Balik ka sige! Ako na rin doon kayo, popcorn! Hindi ko lang gano'n. Gadak-gadan tulos to. At kaya! Utangay! Nagpadaw! Wala, uwi ka pa. Buhay na! Uy, wag ako! Nakaulit niya na dumagat na ako. Uwi ka. Nakaulit na niya ako! Uwi, tayo mo ulit. Pamasin ko nga niya ako! Uwi ka. Nakawat mo kayo! Papaw. Next one. Cheese. Pinuti na sino na! Hindi naman! Pinuti na sino na! Pangako! Pinuti na sino na! Pinuti na sino na nitagbo!
talaga. Dahil ang gusto. Nagagagal si Tagbo kay Tupe. Hindi nakanayag mo. Hindi nakanayag tayo. Parang gawin. Ito pa na nga ng inupa. To! Wala to? Puta. Tagbo! Di ba nagluluwa si Tagbo? Sige, kaya na. Bumumananan. Umayog sa Tagbo, bubo! Meron ka nabawasan pa. Ano? Sige, ibigay na to si Tupe. Pero may payong pa yun ni Tagbo. Nakakayo man ako po. Ano ka, Nep? May tulga, saro. Sa kuya, pero ang ano ko payong. Dahil mo para sa payong mo. Payong ni Tagbo. Pinatulad kong payong. Ito, pinagpili mo. Sa kuya, wala si Tupe. Hindi kaya, kita kaya. Oo, ayo. Kung wala dito, kita na kay school. Iya, dito ka na kay school. Hindi ko dala kay school book. Bakit na kay school? Aya. Wala ka dyan, tupi yung dyan. Hindi, hindi mo na po. Kamay sa... Hindi ka magluwas. Kuya, ayaw ko sa kasi. Ayun, ayun. Pinuti, sila kalbo. Pinuti. Pinuti! Pinuti ng kalbo. Pinuti ng kalbo. Pinuti ng kalbo. Para sa si Tupi. Pinuti ng kalbo. Puniti ng kalbo ni Sine. Hindi mamamad ka. O, sino tapos? Sino nilipad ko? Nagusto ka? Yan naman sa taxi. Uglog. Lumas na, kalbo! Ano? 69. Bawas kay ano? Kay Zipro. Kung wala ka tangat dito, meron na ko pa, thank you, sir. May swallo. Ano yung sinasunod na nagbo? Pinuti. Okay, tawag. Dadak pa ko gusto. Stop! May flash bomb na malayo. Bosan si Tubig. Putang duwa. Malakas! Malakas! Puta nga, kung wala ka tayo dito, at tapos darag ka tayo darag ka tayo mo kung wala dito okay paano dito Open lock. Open na lang. out na sawan open man Hindi na open. Doon na ako. Bigyan mo ang mag-calculate kaya. Snipper. Snipper.
Nakakasip ko. Kasi may bawal masyadong So, cheater. Cheater. Grabe na dito. Cheater. Kasi yun si April Tia, yung kapag nag-face ako. Cheater pa eh. Yung po na cheater. Yung nga ni, wala ayos ka. Ikaw, black rin na kayo. Berapa nih satu set? Jadi, itu kan bagi perempuan yang wajib makan siapa ya? Makan satu set. Jadi, ha? Makan siapa lo? Makan siapa set?
Ay, siya. Siya nakabuhay pa sa ano. Lahat na siya na. Sini ka? Ano? Goods man. Ay, man, nagano siya? Kung kaya nag-drop na gano'n, baga nag-stick siya. Bukan talaga. Oo, at nag-stick siya. Yung man na, siguro ko yan. Ano ko Oo, naman siya niyo. Wow, kapatid ko naman yung kaya pala nakatama yung nabaro. Bukan, sinaksak ko. Uy! Kasi wala mo na. Ah! Abuot! Ala! Ano ba siya nga? Makakano pa ako pag Bakit ano? Ano ba mo? Hira mo. Ano? No, di ba? Puta ka, sinaksak na ko. Ay, talaga. Ay, puta ka. Wala. Wala ka nga. Oops, yeah. Wala din dito sa So, akin talaga. Pero paano kung baka may kulit-kulit. Ano kung makasusunod yun? Puta ka na. Baka na lang. Iwan mo na. Ano? Nakasita ko. Nakasita ko tayo. Puta yun.
ka ako. Sabi ko na mahal. Mati mo lang pa yung pag-isip ko. Ano mo, wala pa kita. Bobo ka ba? Adi ka kasi. May nag-look mo. Huwag ba na mo? Eh, puta ka. Puta ka talaga. Likod mo. Sabi ko, likod mo. Puta ka. Gawas mo ka. Buko ka? Ano yung bigyan ko nga? Oops! Buko ka? Hindi mo binilay?
Bukan jadi sakit, aku lupa. Tapi lupa. Boleh ditemuin makan di depan. Dari waktu Ano mo tubig na load? Manipis na lang sa dulo na ito. Up, down. Hindi niya pa kami. Debate yun, ano mo po, debate. Oo, debate. Ano mo rin yun? Debate din yun, eh. Binandun ko. Ang mga baso.
Hindi ko lang kaya na kilala. Kasi ito na ako. Wala pa yung makro mo. Pagdating sa player pa nila, yung talaga, nililiwa. Pag hindi ka pala nagawa yun.
Kaya ito na ako ng... Kaya ko lang. Ayun ako. Dali mo niya, oh, bawa ka.
Bilis. Asa ba ano? Ano? Oo. Hindi ka sa isit-isit. Hindi ka na to. Yan, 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 yan. Yan lang. Nice one.
What? Post page gago. Ayun. Kaya mo yan dito. Sila. Kamu? Pakrayot ka. Mabilis yan, eh. Makapabuting para kabuting party dito. Ako, sabi ko, dito sa tutungan. Gold, kanan. Sabi ko, sabi mo, yung mananggal. Orang, ini pa yun. Possibly na naman, ano, segue.
Mali-record na saan siya sa Mamay na nga yung ko. Hold pa. paina saro. Okay. Ay, Ito ka. pwede ko pala ano naman dito. Okay. Yung jaingan ni mga gigi. Ano? Huwag yan. Duwan. Good. Turunan. Turunan ko. Mga geng-geng. Uy, popcorn. Ay, no. Yes. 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 Pinastos to, pinastos nila mo. Ayun, talikod. Naubos ka good. Nautak ka na ito sa pinan. Yan, ganda. Mga tigyo, yan mga niyo. Hindi na rin ko yan. Paano ka sumali? Hindi na rin. Bubunutin mo, yung mo. Oh, may kalaban na. Ano yan mo? 7 years old. Ilang? Nakito. 7 years old. Dad, iwan na dito. Nandiyan na siya kasi sabi ng mga Hindi po ka nakabalbo. Ay, po na mga mo mga UA na yan. Yan, yung pitaso yan. Gusto kasi cover sa pitas naman eh.
Pero yun, buka na nga ito. Wala na, nandun lang. Dahil kasi pinubuka ka FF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 fffffff. Ikutang bawas na. Wala ka dito. Video ko ako, friend. Bumalik, magdadagat, doktor. Magdadagat, Ibo mo ba? Oo. Uy, siya. Kabubuan. Tumayo na ako, tumayo. Hello? Hello? Iya. Balikan niya. Yan, yan, sawa. Gawin ka. Nesuan. Ikaw, atas ka lang. Yan lang. Bilang ako. Design pero ito ako po. Design pa na ito ako. Okay, right. Okay. Yan sa citizen. Di ba na mag-upload sa stick yun? Magkano kami? Magkano kami? Ay, nakayaw. Wala to. Umano ba? Ay, may ka talaga.
Mabis, ano ka no? Ang panay tayo yun. Ay! Ah, magalat ka naman! Ha? Magalat, nasama ka lang kami. Ako, kakawat pa. Ako, kasi meron ako nung ano, siyempre pa na. Kaya yun, Dapat ka na kami. yan. Dapat ka na. Kung kanda pula ako. Ito ko, nagdugo na nga ito sa ulo, pero ano ko. Ulo na, ano ko. Utang ko, bida do. Hindi, nakakasal. Sabi ako, Pwede lang lang utang nalabaw ng sating na mo. Suday ko lang yan. Ang pagkata. Ano? Kapag ba? Ulo na ang saan kanila. bumubad daw na pada. So, yan o. Wala ako. Sinarap ko itong putok. Nakakay yung Madrid. Nagkatabar kong magabat, pero ang tipo nga lubo. Yung ano, wala. Nice one. Wala. Nice one. Nice one. Nice one. Nice one. Nice one. Nice one. Ano hindi? Alam na di. Nakalat naman. Nakalat na po din. Naka ka na mga. Dahil nakano man ako. Tapos na ang same na kalaban. Iyo. May sniper na doon. Matapos na doon maganan sa kalaban. Natatanaw? Uy, may tira pa ganyan mo. Nakas ka noon? O, ganon? Ha? Malwar ka? Dahil, kata sa lang. Dahil. May tara na apat kan daw. Ay, ka na lang.
Makangan, ulu-ulu, damo, bisa bela, damo sa mga Imara, wala. Aras naman! Lahat matapos lang sa ninyo. Tulog na ako! Tulog na! Tulog na ka mo! Inyo, tapos lang sa ninyo. Kasi, ay, nasilili. Meron ka na. Anong bro? Ayun. Ayun na. Ayok! Diba? Kasi na mabubuo. 51 daws. Ano ba yung mami? Lahat, pili pa. Ano na? Kung kita ka, Wala dito. Kuwan. tatawan mo. Nagpuwas ang ipag, sentaw ka mo. Putang ina mo, yaw na din. Nice one. Ako at sila. Ako din. Ano sa ko? Yaw na ang dikti-dikti. Hindi na magtayo niya. Yaw na sa ay. Sayaw, sayaw. Sayaw, sayaw. Sayaw, sayaw. Welcome to the Anong badalin daw? Wow. Parehas kung gara. Makasip pa.
Ito pala na hayop. Siguro ba nyo doon? Parang na. Ginagawa ko dito. Eh, ina ka mo. Dito daw, say. Baraman. Yan. Ay, tiputang hayop ka din eh. Uy, Diyos ako. Uy, yun na! 50-50 yun! Sipat mo! Man! Window! Ano ka? Ako yung magkapi mga hayop. Diyos ka doon. Biya yung mari. Ganda na po. Good, yung mari. Wa, buhay ko. Karo. Karo. Ano yung soba din yung likod? Bigyan yun. At sa daw no. Uy, sa ko yan ano? Baking. Ulit naman! Ayaw, ayaw. What about saying? It's a big. Ah, ay, hindi lang buhay sa ano. Ay, isang buhay sa ano. Beauty ko. Natago. Medyo mo rin yung beauty ko. Yun lang. O, ada siya na buhay talaga kayo. Boom, ayos ka. Hindi.
ina mo. Ay. Oh. Ikaw, tuwa. Pumasok. Hindi nga magpakilaan. Puta yaw na. Puta. Gadang ka din. Hakot. Itoy. Pero, or, no. Nakuyaw ka, sige. Sabi mo din. Oops, ay, wala. Oops, yaw sa kuya. Puta mo raw pala. Hirap sa kuya, ini. Oops, yaw sa ay. Tapang mo nandiyan, naka... Rotrotan. Puta mo raw pala na yung shotgun. Down. Nasibat. Mag-release lang ako. It's ako bitch. Yaw sabay. Kaya sa ano kasi sa gitinda?
Okay. Yan, video mo rin, services na. Yan, Lord. Basta ko, ma'am. Yan na. Hindi na lang ako ka naman. Pag inaasahan ninyo. Kukusal-usap mo. Tuloy ka nubo. Ika nakajili ka din magsabay. Wap, dua. Pasok sa taro. Ganyan sabi nito. Yan mo na ulo mo. Nanay. Ah, singko. Warranty ka, ma'am. Sa kuya niyo. Yan sa kuya. Ikabos. Puntak ina mo. Ikabos. Yan sa ikabos. Bakol. Pangalan ng kapatid mo. Gawa sa bawa sa mga kita nakabangan dyan. Stay. Tapos kita. Hindi na may sobra ko sa buhay. Wal, tawagan ko ng kaya kasi. Dito ako. Tingnan yan sa kanya. Yo, yung mga tabi. Isa ka dito. Abot, aro? AK mo daw, ano? Ano? AK. Ay, bulok yung bulok yun. Basta nga tinimbulok ay yung badulog. Nasa grade. Ipunta to, ah? AK. Pray. Iyo. Okay. Saan bigay? Uy, ito! Paano ka naman? Hindi mo pa ako nagalang.
sa gabi. Tapos yung pang hot liver, pang kulot. John. Mari ko, hindi pa, diyan sa kalabaw. Kasi ito minulong ang kalabaw diyan. Sa baba ko, dalo. Kaya mo yan ba? Kaya mo yan. Kaya mo yan. Hindi mo. Di pa, no? Kasi gasok na. Boss ko na yan. No. Ma'am! Anong masakit? Pinigit siya. Pinigit ko mo po yung agad. Hindi pa lang kamasain, kanina yun, sino magaling. Oh, takina mo! Ma'am! Abang kita titigaw sa kuya. Ma'am! Yung sa kuya, yung sa baba. Tikyo. Saing, sa baba. Okay, no? Pa. Kung labas ko, Ma'am! Get it face cream, please. Ma'am! sige, ito ako na kayo ibigit mo. Hindi yung masasala ko lang. Mataw sa langin to. Yan ang dua. Yung ganyan, yung sa likodan mo, yung sa likodan mo. Boss, gimana sa dyan? Kaya sa bintana! Yo, Dumon! Wala ka na! Tama na ka mo. Putang ina na sila pala eh. Ano, mas siyempre naman mo? Siya. Mano ka, pade. Sos. Tabang sa mga kami. Sige. Iba na. Break. Ika sa break. Muli sa kuya. Yan. Oo, ta daw. Baka na rin doon, bukas, sarap yan. Dito. Opo ka na naman. Nice one. Sa sabihan kita sa nawin now. Nice one. Ano, nakakapagpasag na ang break. Huwag naman, doon naman. Blok. Ha? Prepare din na, kung naradaan. Wait. Sabayan ka na yung dili. Ay, kamo. Wait, pati dyan sa dito to. Wala ka lang, alaga kita.
Balikat ako. Sige man, likat na tulos na. Matan. Bumangat na tao sa'yo. Telepon. Sa bitbit, dito sa Jumare, ano, binabul. Okay mo ma? Pwede tapos ma? Sabi to ka ng mahal pag-agi yung window. Uy, ito ka ba? Opo! Matalo ko sa na kumat sa kabang, magkakit sa kabang. Pero dapat sa ibang Wala na tama naman. Wala. Unyolog na kamo dikyo. 33. Step ka kaningkot. Makaro bakit ang isa-isa. Boto na naman. Yan pagtatakong sulga. Malag na. Come on. Anong raw? Malag ka na. Kaya mo masarap na. Come on. Gusto rin natin na Stay mo man.
Eh, magwapo naman ka nag-ready na i-change team mo yun mo. Dapat, sabi ko pagwapo ko, bukod, Wait na. Bibi, kung medyo mari, huwag ka niya mo pagkainin. Kain naman kami po. Kain na. Ako kuninda. Do, pero wala. Diyan, dito, dito. Ano daw, pumasya daw. Log na. Yan, ready. I-change team mo, Marat. Team. Steve. Nice one. Mag-reach kita. Martin na po. Mag-reach ako sa ano, Bin. Eh, Parang review. Mar, slide ka, Mar. Review ba? Ano to, ano? Ha? Ano to, ba? Hindi, Mari. Ay, di puta. Abang, oh. Yan na. Yang nasabi. Oh, tibay. Ini ka guardian day. Water day, slide. Slide ka, ano, slide na to. Slide. Ano ka? Magbalik ka na. Magbalik ka na. Sakto. Bawas ko yun. Dati na mabarat na. Saka ko naman ito. Saka ako no. Slide ako, slide. Sabi. Ay, di puta, nasaksak naman ako. Yang sa water. Yang sa baba. Wala, yan sabi. Oops. Taas na, taas. Hindi na, ano? Ayun. Yun na ito sabi.
Bubot ako. Sa kano. Masarap, masarap. Wala pa na ako sing-sing na. Ano mo, manising Ayan. Oh, piso Ano po, ito? boy. Alam mo, buo mo. Busin mo pa, ano, ay ano? Hindi mo rin. Nagkakatalaw na ko. Oh, talaga, piso po, boy. Araming na na. Ah, Putak nila mo yung sabi. uy, ibo mo dyan, sarok. Uy, take para pa kada. Martin daw. Bawas na. Nice. Nice. Uy, pada daw kita ko. Uy, mag-strike ka. Hindi ka mo. Budin. Strike ka, man. Pag may yaw. Uy, di puta. Bobo talaga. Ito kaya mo ito. Hindi kaya matin ko. Ito to ka. Ito ko na kasi. Mar, lumang Mar. Strike, Mar. Mar. Huwag mo, di mo rin daw. Gaman ka na. Look, dugo no? Yan, sa bridge. Uy, tulig. Mar, pasubli ko. Pasubli ko. Puta malangay na ini. Deng, ano deng? Alas mo test kita deng? Mar, strike ka, Mar. Oh, sniper ka na, iba. Masama ako. Ha? Bakit hindi ako? O, bakit hindi ako? Bubungursan. Yan, bubungursan. Last night. Parang nagkabantayan mo madali. Nag-isip ako. Bumar. Maganda. Dito sa hotel. Jam isa mo dyan. Saka mo ko pasay yung Maria sa kana. Bumar. Hindi ko. Kita mo mga Ah. Uy! Nakaba ko. Marshal. Marshal. Maria naman yan.
mapabuhat ako. Warap mo magic ka. Kamu sa kamu, Marshall Bubo, Marshall Bubo, Marshall Bubo. Bubo. Bumasyal, bumasyal. Sa buhat mo. Uy, nakabang mo. Uy! Ganito na. Bumasyal, bumasyal, bumasyal. Bumasyal, bumasyal. Bumasyal. Bumasyal, bumasyal. Marshall, Marshall. Marshall. Ako. Uy, tawa na tong is bracket is mo eliminated. Magabuhay niyo, surunod sa tulo. Layer pa na ako. Kabango. Yo, Ano ba kumalas sa loob? Bam! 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 Ay, kuwan, hey! Sa buhay. Hoy! Ano, nandan? Ay, may anak ko, ama! sa ano, kambutin mo. Saksak, saksak, saksak. Saksak. Ma, saksakan din doon, yung dyan, sa water. Sabi ka din eh. Ano? Wali, wali. Nasakiwan ka, gadalan. Oh! Kita kain doon. Bubo. Bubo Marshall. Ay, gift ka? Uy, Jonas ako! Narayan mo na ito. Marshall. Okay. Saksakan din daw, saksakan din daw. Saksaka ang warisay, saksaka ang warisay, saksaka ang warisay, saksaka Wala ang naman sila. warisay, Saksa ka, Marshall, Ano ito? Butang buha ka man. Buba nga, yung puno. Yung mari, bubo. Yung dyan sa ito. Laro mo sana. Bam! Make shit na ka, sabi ko ito. Uy! Uy, yung sa Kuya Marshall.
Bobo Sabay yan, Marshall. sabay. Duo Marshall. Duo Marshall. Duo Marshall. Duo Marshall. Duo Marshall. Marshall. Bobo Marshall. Ito na Marshall. Nang nakasakit sa wife. Dahil na nakakalit sa wife. So, nakabang. So, ano, Marshall, o, parang kinailin na. Oh, duo na kami. Dahil na nakakalit, babe. Ano? Ayun. Duo Marshall. Duo Marshall. Duo Marshall. Duo Marshall. Duo na po. Para tanga, pag-vlog pa ako. Hindi mo nang baso. Para pag-vlog ako, babe. Duo Marshall. Duo Marshall. Duo Marshall. Ilapin ikaw ulit. Sabi siya, Ro. Saksak si Jumare, saksak ko ng Marshall, saksak pa ang Marshall. Saksak pa ang Marshall, saksak pa ang Marshall. Uy, nasa likodan eh. Ito. Yan sa baba. Pagbilit mo, ano? Pagbilit mo, sige, mundo. Yan dito, saksak ka na lang ng pagbilit mo. Saksak, pagbilit mo. Saksak, pagbilit mo. Yun mo lang sa window. Yaw na dinig! Yaw na dinig! Alam mo, buko ka tayo ka. Yaw na kayo sa Marshall. Yaw na kayo sa Marshall. Yaw na kayo sa Marshall. Oh, shit. Oh, shit. Ganda na akong kamuyaw na dyan. Yaw na dyan, yaw na dyan. Sorry na. Yaw, ito dyan. Gusto ko talaga sa sasakyan. Yung Marshall, yung Marshall. Uli, ang ano mo, Leo, nawasan ko ang gusto ng ano, yan. Oo, Marcelo. Oo, Marcelo.
Nice girl. Sabi na, ang dami na alam ng mga tao. Bumasyal, bumasyal. Ano ba? Gano'n ka? Diba? Yung ina mo sa name yung pagka. Pinabasa. Yo, ako na si Chico. Today, nagpapagpapagpapag ako na. Spire! Oo. Yan, upuan mo lang yan. Yan. Magara ka lang. Ay ko! Sa ikon na ibig. Hello? Pero na, sila sa tuya. Ha? Hello? Kapagpalit, sila pala ko. Ha? Isang. Wala yan. Wala pili na pa. Uy! Walang pa niya eh. Taro. Wala sa bano. Ma'am! Ma'am! Masaksak ito. Uy! Saksak! Likod! Pam! Sa ulo, bubu. Ikaw na na, bubu. Surog na yung mix, baby. Okay, tataog na kami. At mo? Wala sa same na to, no? Ako. Siguro na paano ka mo. Ano na ka lang, suwayo mo. Ako, tapos Margot, tapos nagpagalan si Riri, tigsak-sak hanggang magsya, tapos kinabahan ko. Patay ko, kaya. Balik. Oh, Likod. oh, sarap na masalagalan ko, tapos nainig ko, nagagal ko ako. Patay. Nagpumasya sa Sabit, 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 sabit. Nasipor pala si Turo. ay huli na, tapos pinaslikan ko na ganda. Ganda. Yun. Yaon ding piso tao. Bubu Marshall, Bubu Marshall. Bubu Marshall, Bubu Marshall. Bago, ang bago. Tapan dulu, Bubu Marshall. Yun na. Kaya sa Marcel, ano, kita nakapag, ano, tapos, oh, Marcel. Bubu Marshall. Ang Marcel. Bubu. Nasaksakan eh. Oh. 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 Nagadan iyan. Ilag juara Uy, na. ano ba rin, eh? Tapos, Ayos mga bobo. yung medyo mali, ano mo nakaragan.
Alam mo, gaganda ko si Marcela. Nakakalimutan, nakakalimutan. Ako, ay, nasugmas yan. Yan pa. Abo bobo si Ono Boy. Abo bobo si Ono Boy. Oo. Marawag ko na pero tayo sa pirano. Kasi nabulot ko daloy, pare ko roll ka. Pare ko roll. Pwede ko pwede na ba? Ay, kaya ba man? Real de Sultan. Sultan. Ano bro? Birthday, password, 7 lobos. Real de Sultan, budo. Ay, may piso ka ma. Tubig ako. Ayun ka, ano password? Tama na yung po. So, iyo, STP, ano na yung mga ano, mga na. Sino sino yung bungko? Ay, nandiyo na rin! Ah, password. 7 lobos. 7. Hindi na ka mo. Na ano ka, baba na. Parang sa tarki. Yoy, what's up? Yoy, rabang mo na. Ba arawang tayo. Ano ba ang alpha? Ay, si Joanna yan din. Ikaw mo na po. Ay, Iwari, si Mayun. Si Mayun. Buta ka na nga. Mama, ako, ano? Wala. Wow! Ako si Jumali, abubo. Abubu, abubu. Wow! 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 Dati may ibulo. Iso! Busi. Medyo, wow. Bangir sa Jumali. Yan, sa bangir. May ka na bangir. Huwag sa katalita. Kami na lang bangir. Ayip ka. Oh, dosay. Ega, medyo, ate. Ako duloy, adyo mali Kaya ako. kayo, ore. Abubu, abutuwa, umari, abububo. Gusto mo na pala ako. Mahangin daw kayo na. Sorry. Sample. Kayo sa kayo mo. No. Sabi mo lang, madali lang. Ano tatay niya, tatuwa.
Hindi ka nga. At nasawan. Aalik, aunogoy, agpubo, dumali. Bobo, guys. Mamare. Sinusura, umaw. Araw. Sige, nagkajit ko si ano? Tuwa. Tapos para buwan ka dyan. Dahil ka daw mo. Galingan pa ka ba doon? Tuwa. May panila daw. Ilagaw mo na, ha? Marapos ka naman, ako lang ako hindi buhon. Makaharap.
Pabintawan. Laundry. Hoy, ano lang, di. Ikaw lang, di. Ikaw lang lang. Nanay, di. Ikaw lang Ano ba lang, doon di. sa kayo? Di. Ito na kami dito. Procedure na sila. Down na hawa. Ang gagamit na sa account mo. Di, mag-ako. Ay, premium. Friday.
Yeah. Baka ako, sir. Ay, lagyan mo sila. Para, Diba? para, ayun, pinito pa yung tukla. Maraming ko na natin. Ang nakakawat na mali, malo din ang tulong. Ito, keso, hindi ba kalawang pa? Ano mo, nagpapadaro ba? Pero ba? Kasi pero ba? Ito mga kapatid. Parang pinito mo. Good game. Tapos kumain eh. Sugo. Wala akong mama. Chicken. Kaya ako hindi dito magpaot sa mga Argentina.
Di ba? Yung pinagsuwa, yung nagawa. Kalbugat ko nga yung pati. Pagmulat yan nga yun. Wala. Kalbugat ko lang nga yun. So, utang raw sa mga ang raw sana wala man sa'yo. Alam mo, yun ang baby ko. Yun. Ano? Kaya na ano, nakakalito. Bilang ko. Hindi. Kung paano kayo
Picture. Si Macy yan lang. Si Macy lang. Mapabaya. Ano ginawa? Video.
Guys, no. Like, siyempre po, ito mo. Pag yun na lang yun, yung ano. Hello? Ay, sorry. Tulog sorry po pa. Tulog. Ay, wala. Oh, tatabi sa ko.
Mo, hindi yung sinisip ka pala, you know? Yan. Ano? Ano? Magkakita na. Ano? At nasa to, nagsabi sa Triman, bicep na sa to.
May tuktok. Eh? Open sa to. Yan, tinawagan ko. Okay. Hindi ba? Wala ko yung tikot-tikot. Dinigdas lang ako. Sino ako sa dinigdas? Inatikot-tikot ako sa dinigdas. Huwag ka naman yung jeep. Makailan ka mo. Kailan mo ka naman. Matraman. Babalik sa next account. Tama. Hindi ko nito pagdating sa next account. Isang may ano. Si Chabi. Si Chabi. Kasi nakain.
Ano sila masarap ko? Eh, naman ko. Oo, di ba lang? Isa sa lang. Kulangan eh. Balik mo na dahil. Tatapos ako mausi. Sige na, kumain makaligo na. Ito, nabayad na kanina. Bakit? Pag nabalik ko ako, kumakukulong. Nakaling ka na nito ng pagod na nagpupula-pula. Ang Dragon Ball. Ano, yung iba na. Over the body. Dito ah. Hindi yan, diba dito, sinagkalito. Nay, sinagkalito mo doon. Nay, Nay, agad na doon. Mugay ka ala. Nagkustay na naman. Rugas pa. Kaya may ako ng pagkama. Sagutan mo na pagkama. Eh, wag yun lang yan mo ganyan. Ilagay mo rin sa ilalim. Huwag ka mag-iwan mo. Pero di sini. Pero
5 sana lang. Oh, pwede to. Kita na kala. Sabi si Bill. Nakadaya. Laban mo yun. Si Bill. Ano doon? Nagdala ka muna ka. Tsaka spoil. Spy. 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 Oh, spy. Ay, dapat ka pa kami. Laban natin nilabas si Kuya Marong vintage. Natularat sa mga. Ay, ito na maganda. Ika na, Diyo yung kamay na. Magkita ka na, Diyo. Ika. Si Kuya. Nagawin siya sa boy. Kaya ay magwala ka. Uy. Ba't yung mga magalaw ka? So, ano ini? Ini ka. Magpira ka. Please. Bakit kinabawang buwan? Ano yun? Merong 37. Ito. Ano naman? Sarap na taon. Hindi na kumpal. Diba? Sige. Yay. Makali daw din bawang sa bulya. Ikaw kaya. Dahil nasa ko na huli. Ako sinulo. Patabaw sa kanila. Ginawa. Ayan na siya na. Parang kita rin. Ayun na. Open sa thread. Ayun na. Kumalaw na. Ayun na. Ingat ka sila. Ano. Matake aman. Matake aman. Ikaw pa daw ka ah. Alis ka lang kita men. Oh. Amay sa wilog. Dati pa nagmumugod. Wala, bakit ba? Ano ba ba? Ay, magkapit ka na. Problema mo yun, naalaw ko. Sino ba yun? Punta ka nga yun. Ay, kala mo nila? Ay, hindi kuya. Ha? Pwede ito. Bawang sibuyas, mini sa mix. Pwede ito. May babalo. Mini sa mix pa. Ano pa marami? Ay, kala ba? Yan, malikot ako. Ano? Lumataki aman. Ano ka, Dek? Darawat kita, oh. Pero nang galaw nung. Darawat keratan. Siya, pinalabot na kong duwa. Sa lakpin. Ito ko sa tubig. Pero nga na ang tatao. Dali ko pa rin pa. Dito naman sa parang public. Ano? Teka. Sabi ako natapatuloy, no? Ano din? Wala, ikaw na di ko naman. Pagkadali kasi ko. Ang bawang, kapag-bulyas. Maasan mo eh. Hindi mo na ang bawang. Sabi na. Ano yung piraan? Sa pirang bawang. Kapag daw ko ano. Ako.
Ako na, Ray? Oh. Oo, ako na. Ayman. Ba't yun? Pero ano yan? 37 at 39. Git na ka mo. Ano, ipos na ako. Oh, yun nga. Alam na ko. Oh, approve. I deny. I approve. Ano ba mo? Git pro. Abis na ka. Wala ba na diyan din men? Ano na ikaw, baby ko si Jay? Ako si, anak ko si Gabriela. Ah? Si Gabriela. Ayan, sangko. Sangko 07941. Sunusun naman si Nakapayak pa Ito lang mo ako. gusto mo, si Jay. Wala! Kasi na-date ko na ano. Kapil mo, ano? Masag yan, nakikita. Kuningan na mo. Likod mo. Likod. Ay, kita. Kita ko sa Jay na Jay. Ikaw na. Pinagadan ni si Jay. Alagaan mo na ako luwa. Oo. Kaya pa. Ano na ako, kabayad mo sa kuya. Sinubi ko. Orbit, ayaw. Orbit to. Orbit ako. Tapos, si Mel. Kapit mo na siya, Ron. Kumain ulit kami. Kapit ka na, oh. Ako ba on the board? Umat ito, umat. Diba, siya mo pinat. Na, nakita na ako. Ganda na. Kapit kita, Ben. Sila pala, Ben. Pakasin ko ako. Bakit siya? Ilapin mo pa. Bakit ba? Ay, kukusa na ako. Ay, kukusa na ako sa bako. Wala na pa. Ano naman si Pakula? Ano ka ba? Gibo na! Ano ba ito? Lula na! May pangalik. Umiyaw! Long Okay! eight. Ako sa papa. Kababa. Lalo daw hindi yung nalit sa ako. Ano mo nag-ano ako? Wala nang bagang eight! Yan o! Eight! Ano? Kasi baba, sa ulo. Oh, start! Tapin ko si ano? Ay, si ano? Si CJ! Start! Ready na ka mo? Ano ito? Yung maligabay? Ikaw ba na magpaganda mo? Hindi yung buhat yung parang... Kusang ka ang duwa? Mali na eh. Nes! Ayutan mo kahit Kuwan mo rin matamang ano doon? Teka magsusuko. Puta ka! Ito. What happened? Saan yung dua? Eh, Chan, gano'n na tulad ako. Okay, about man. Yung Kristen ko. Why? Bata na? Nag-research na to sa small. Wala pa naman daw. Uy, isa doon na yun. Wala na? Siya ka po. Buhay na sa talaga. Ay, ano?
Sino yan? Ano, royalty hook? Wala naman, nag-arali pa ng amo. Shane! Dad, bakit ba ako? Mapagiran. Roommate giran. Roommate? Sa kaya. Bukaan si Buko. Hindi na. Start! Hindi na amo. Men, pagkaipuan mo nila tabak may pistol na rak na may balik na. Hindi na bigaw igigit ng giro. Pwede matagol, matibay, hindi parang nangyayang Dapat 13 ways. Yulaan! One song, just 3 days old. Bawa daw. Parang hindi ko na ako. Sige, di ako meron ako. Wow! Sa kaya nga, isikap ko. 7 days old. Bakit na yung Ako po pa binawas ako ano tagbo. Puta pisa ang buhay ko, what the fuck? Tapos there, I can reveal and the years electric bills, I think so fast like electric bills. Natulog sa akin. Saudin mo. Saudin mo. Tama na nga, nagduya lubos. Parang kayo dyan, nakatawa. Ano ko na mabang, Mag-inay ko sa pagkit. Ayan pa, oh. Wala ba nga? Woo! Dahil din sa Sige pa, orang. Ano pa yun? Taro-taro sana! Hindi pa niya sinisuro. Kasi! Wah! Kaya nagpapit eh. Kapit ko na mag-bloom na yun. Sige, pagkakasal di kasi! Bakit mo kasi nag-send? sige lang ba? Wala? Tala ko si Tito! Si Ter! Giling-giling ka naman natin! Ito na magparalo na naman sa ating Mas kinakagun mo pa, oh. SpongeBob SquarePants pa. SpongeBob SquarePants pa. Kinakagun mo pa ako SpongeBob SquarePants. Yung kanta. Nice one! Ako na lahat. Party na natin, bro! Hindi ko pa iskura sa buwak. Balik ko muna ka. Ako na na ba rin? Oo, palag daw sa'yo. Ano ka ngayon, yo? Silip ako niya. Nice one!
tinapabas ko. Hanggang. Saan kami liginin nila kayo? Abot. Golden Buzzer! Baing! Nag-buzzer. Kuya, madaya ako ulong! Madaya ako magpapikay, Leon! Kuya, sige. Sige. Madaya ako. Kaling kalubata. Ikaw sa kanin. Nakakuha na tayo, Paige. Kaya, malaman na niya. Ako, nakakuha. Headshot! Ay, puta. Nagpapalit ka nga, wala sa pintura yan, nandun sa gilid. Hindi ko alam, hindi ko alam kung pintura. Bakit ka gira yun? Laog. Wala, kalawag ka nun. Butang Bakit na. na? Kaya paano din ako mag-hero? Dapat na gilid, ikaw na. Ano na? Weh. I should be I should Tama be. na yun. Si ano ka? Si I should be. Tara, mag-kasi. Wala si Jay. Ganun ako? Yun na, ganun taka na. Galit ka? Nagadang kulay kay ka na si Age. Hindi na, si Leo. Isa. Nagagawa ka yan. Ako nag-register. Bakit ko ba? Ang sabihin na yun. Nice one. Nice one. Sige. May lagyan si CD yung... Asan yan? Nakasave. Ay, sorry. Ako nag-refer. Ano, nagkapuso? Nandiyan pa ka na, nandiyan ako. Ang inang ngayon. Ate Lawal. Yung na. Ay, yun na, guys. Okay, Lawal. Dama, ano naman ako? Ano po? Na satu. Dapat ka ang nag-retreat. Pilit na ako sa photo.
Para ano, may sarap na kaladiyan. Tapos so, Jane, pasagano ka nakalay na niya ako din mo. Slide the page. Sige, hari na, email. Hindi na lang kita. Ano po, niyan? Report pa po na, Jane. Oo. Yan. Ay, putang na. Easy. Easy. Okay. Dati gusto. Okay. Eh, Akala nag-isisyo. sige. Ayaw, mag-joke ko na lang. Hindi na dito. Sige na. Isa natin. Ilong siya. Ang ilong na. Wala pang hindi na yun. Say ka na. Ikaw sabihin. Ang kana ko sa inyo ka.
Akapa nga dyan. Sige na, diba? Balik na, paano ako dito? Tapos, bro. Nasaan? Uy, yan pala, no? Tungkol mo. Ay, ano yun? Api. You know? Ayun, ang takot ako. Oh, kami ang pagmuhan. Three, two, one. Pwede na po eh. Sa bridge. Bila na ako niya. No, or kita na yung tabi. Yan o! Nagkukumsat paano sa kuyo. Dati, hindi mo sa mo. Bang! Porque eu tava com. Ah, ito nice.
na. Uy! Uy! Sutay lang maganda ko! Nakabukas ako! Ako yan, kuya, may nakakuha na ako. Sage! Balik, Sage! Balik! Dali na, dayo pa. Hindi. Dayo mo nakuha. Gago ka? Hindi ka na. Hindi! Kaya magkasakit nga dito ka. Hindi kaya na yun. Ba't hindi ko Mga tao ko dyan. Yan. Pasakatin mo kayo, please. Ay, di ko pa rin ako. Ay ko, namaya ako. Takin ang duwa. Nadupan ako. Sage! Dapat na kita. Sabi mo kanya ako madalas ng pagkakas. Oh! Ilingaw! Ilingaw sa kuya! Ilingaw sa kuya! Ito, yung ano, dito, sa bridge. Piso kamboy ni ano. Ilan ang Sage? 1 1 plus 1 equals 1. Sage. Pwede na ako magsakat. Balikat ako. Takin na. Yan ang ako. Dali, abot paan. Ang hali kayo ni... Halo yun na ba?
Wrong boss. Bebe, piso ka ba yun? Alit na para piso. Pagkatawid sa ako, oh, hindi ko matawid. Ay, ako doon sa akin ako. Balas ko pa din mo. Wala. Ikaw, ay pa. Bukas. Ano paano? Sino paano gamit mo? Oo, balik na po. Oh, dito tamo mo ba? Dito tamo siya. Ay, basta ako. Baba ako. Cardio. Sige, baba.
Dali mo. Mag-breathe. May mga isarang, pera, At nasa tray. Ikaw. Aduh, kasi. Natakot ko baga natin. Kutin ko. Yan, baka sa taas. Pero pwede. Baba, libig ako. Taas. Baba kayo ng dito. Oh, bawa dulu. Utang sih. Wala tayong makano sa buhay. Ano yun, Jo? Sarado na. Kasi mo yun, no? Ba din sa mo? Ano daw nang nangyayari sa'yo? Sa inyo ko. Bakit ba ka dito? Ano ba sa inyo? Sa buhay.
Ilan ako man? Ako. Ano? Orange. Hello. Orange. Pero hindi na ganito pa. Pink. Purple. Pero hindi na ganito. Na. Uy, ito daw ang Kami dalawa. Walang nag-break yet. Wow. Wait na. เอาว่าคนที่ใช้เจ้าหลับอะไรหลับก็ Kaya next daw sa mga niya ko, ikaw kung may album, hindi sa iba ka kung kante. Iksaro, kapos no, zero na nakatulo, ay panduwa sa may gilid. Kaso, sila na yung pinautin niya. Hindi lang yung para buhay. Ako yung zero na nito. Zero na po. Kaya siya no, si Iro na. Ay,
Hindi mo gawa rito. Tira. 2-5. So, 5 piso. Mangis. Dua yung 5 na hindi. Bubuhin may 5 ka dyan. Dalawang 5.
Yes, no. Hot ba? Kami dua? So, may makal na ito. Yung dun sa Batangas. Hindi naman nakakaroon na. Lali-alik na. Yung ito mga sandwich. Ako ba yan? Huwag mo na paligo, no? Let me see. Now. No.
nagbubunta. Mas gusto account ko, hindi ko na kaya nagbubunta. Sa iba kung di ba? Hindi naman ako nabangan sa inyo. Sino nag-vote ng Pilipinas? Hindi nga nag-vote na ako. Baka mag-chance mo mag-watch mo pero Di ba mo? Ako mo. Nandun ako pa. saan? Niyo, niyo to. Baka bawa pa yan. Ano? Yan ang nilagay tayo. At pa sa ano? M. At pa sa M. Same. Yan lang ah. Yan ah. Yo, pag sila mo. Sige, kasi mo. Takbo pa. Natao. Hindi mo talaga galing mo. Graduan. Bagay sa Facebook eh. Yan ito na. Baka maraming sa lumitin na si alam ko. Baka maraming na si alam ko. Ano nagawa ko sa dito? Ayun, ispat. Ikaw, kaya pa lang. Ano yung bilhin mo sa Ligas? Dapat teka po na po. Lao. Kaya tak bagong dito sa parang mag-gym ka sa loob. May chance ka, pili ka. May chance ka. Ah, nakaano Hindi na pa pala. na, first time you join the game, you have a 0.1 chance per 5% chance to get a free compare ability. Alam mo compare ability. To 500 ano, tumagas mo sa pala. Kung may ano pa, kung may 1.1 chance. Sasama po ako nito. Sasama po ako ako. Pwede ko sila. Ano nga? Ano mo ito? So, pwede mo ito tumbang sa laban. Marami ito mga kanto. Kasi ang farm, ang sinunod, ibere ka dahilan, ibere ka drago. Yun yun. Ano? Sama pa sa ako. Kung ano? Hindi yun ang parang yan. Kapag nga, Kuya, bukan mo. Umulay mo na siya mo. Oo, yun ang sa'yo ko. Ewan mo lang. Yan lang.
Ano dyan ang dyan pa? Gerto na yun, nandito ba na yun? Ano yung detail? Yeah. Unang idrago. Drago. Drago. Eh, kanya talaga sarap sa nangyari ko dito. Alam niyo na yung Facebook ko. May nalit ka? Sa hindi na kasi yung Facebook. Wala kayo ba yun?
kami. Sabay-sabay kami sa tingnan niyo. Shoot! Ano mo sa umarap ko? Wala. Hindi nga kasi mo. Yan ako. Siya hindi ko nung natin ko na baka. Eh, ako siya. Yes, Simon. Ulo ko. Ari-ari na din. Kontak ko. Saan may na ano? Galing ko niya. Marami mo kasi. Jimmy. Gusto na eh. Yes. Yan, makalak. Pagpangkas. Pangkas. Hindi ko na ito. Sabi natin ko na Magic. Wala nga ni. Gilid na sulo. Ikaw yung ano. sign on. Daw, anong pinakawin mo lang ang to? Ano ko daw tumoto? Daw. Parang ba? Lahat ng daw. Lahat ng Wait, ano ba? Permanent ilog? Oh, may ikot ko ba daw? No. Eh. Wait, daw. Ako ako permanent ilog. Nawala sila bro. Dito.
Clementine ako at sila gamitan niya. Ano, sana mo, pinag na storage niya daw. Ano ni Jade? Pwede na ako. Bang. Sila din na sa ano. Ay. Hindi ako na. Kita po may ako. Ito. Ano may ako? Apat ang lubya ko. Kaya dito ako kumukitan mo. Kaya mo dito sa kanya. Daw mo na magadol. Daw pang sa loob. Yan ang pwede ko yung ano ko. Ang baby ka. Hindi gusto ko ganda nung Ganun yung ako. Ganun lang ako. makupitan ko po. Kailangan ko pa kaya ako sa Rumble boost without it. Sa phone bilang ano, awin ito light. Sumurot pa sa pilig at si Chongko. Sige daw, sige daw. Ano, kaya mo. Sumurot bilang awin. Oto, blue messenger na ka. One. Blue messenger na ako pala. Get up. What is all? No, sorry. Ano pa rin? Warriors old. 5 years old. Ano? 6. 10. 7. Pwede na mo. Oo. Pwede na ilan makalun. Maputi yun. Dahil lagi itong malatid ako ng mga ano. Diba, baka naman. Oo. Takay na. Takin na dahil na yun.
Sino wala? Gusto mo. Gusto mo. Gusto mo, maligid. Gulay. Dahil mga tigil niya kaya kalaban. Sinugod niya pa kayo sa pinag- ang kaano. Pokemon, ganda naman si Pokemon. Stick pa ka. Last. Wala. WA. Sarap kumain. Hindi ka pa mag-electric. Lahat. Hindi mo punta. Lahat. Lahat. Yeah, 1 star. Masusunod din ang pagpo. Sige, dundot yung sa laos. Dundot yung
Jay. Level 4 na. Pero sa kaya? Hello. Hindi ko lang sa Jay. Jay. At nasabi sa po. Dati rin man daan. Maling gara ka. Oh! Hindi na. Hindi ko natapos ito.
Yun na yan. Ano na ako nila? Tira. Ano? Ano? Dati inisang galuto. Yung pinasabi ko. Sabi, Iyo yan? hmm. Bumoy. Mare. Pinakita ka dyan, Bumoy.
Ay, ito na to. Magpapagod ka ng tukal saka kopi mo. Yung ka lang magpasalakas na tubig. Hindi yung mga bakal na puso. Okay ba ka? Ay
baka nasa bago yan, sa bago. Sa bago yun, sa blue. Hindi, may mawawala yung wala nang matapos. Yung bago na blue, bigla na. Okay na ako. Yes. Okay sa ito. Sakto, then kulang din sobra. Ay, may sobra ito. Yun ang kay Alex, 60, tayo, 73 ko lang. Simba ka. Pwede ko matino kay Alex. Iyo, 73 ko tapos. Siya mo rin. Sila ba nila? Iyo. Hindi mo ko rin kapupo ko rin sana. Ako ko yung kapiso. Eh, kasi magpunta na ako din sa dalawa. Then, iyo. Iyo. Ano? Miswa? Wang ang pangalan. Tapos ano, kapatid ko, Wang. Miss Wang. Hinibo ko as Wang. Okay, Miss Wang. Hilong koloy. Matibay ang terapiyo. Kumain. Kasi pala na. Kasi matibay ang terapiyo. Ganito na sila mga. Siyempre kasi ano yung naging Hindi ko kung nakita. ako ang pangkat kasi hindi ko alam mo. Kasi nga ka, ano po pala kasi lang mga Mabago ba yung nakabakla. Kung yung niya, mga sila. Saan? May pera doon. Ayos ka. Hey, ibig sabihin yung mga gay. Yung mga ibig sabihin yung pag-iwan. kung nag-slate ko yun. Dili na. Ay, Mawala mong baga siya yung yung way gay. Okay. Ano ka to? Ay, ano ba ang Iyo. Ito, hindi ko lupinig. galing. Sinudo. Hindi mo din stage. Sinudo ko. Stage. Saan kita o? Eh, siya mas matalo sa dua. Si Albert Einstein o si Mr. Lee. Mr. Binali. Ano, ang gagamit nito, ano, Pero ID ni Mr. B. 29. Diba? 160 kay Albert Einstein. Gamit.
ang ano yung IQ niya. Ang IQ niya, tapos ang kay David, 170. Isa lang ako nandito rin. Alam mo, ayala, ayaw. Ayan. Kaya pa ako, eh, promise na Naipit din ko. Oo. Ang yun ang mix ko. Hindi kasi hindi ko na Kaya tao. Ay, hindi kaya Isipal na kapataya. pinatay. Yaraya. Hindi kaya. Ang Kaya ako daw maglulutong na sa tapos. Pero lagi sa mga ipo. Kaya sarap po.
Agad mo rin. Feeling. Feeling nyo. One. Feeling. Feeling na. Feeling. Bilok kaya nito. Luzon.
Ano ka muna yun? Inalo ko na yun. Inalo ko na yun. Wala kang kasama. Wala. Bukas pa. Ayan ini. May maluto.
Parang ako lang yung Uy, naturo. Hindi ko ba dito? Alam mo, tiro-tiro. Paano din? Ano? Oo. Kung tiro, kung sa public, ano? Para dayon kung makakasya Okay.
Bili, no? Parang alat. Nagtapos mo sila? Oo, naubos sa daan. Ayun, naubos. Iba ko, Kakashi. Bili nga daw, sige daw. Sige daw. Ako na ito sinaro. Alam ba, minsan sa Naruto si Kakashi. Nag-inot, Jirai. Yung iba. Ayaw mo ba? Pero ka, ilan niya ako. Diba? Ay, sige pa lang. Kasi hindi kita may mga luto. Tubo tama.
Ano na? Pinaka-mas na ano na yun. Oh, marabas on. Marabas na pag ano, pag-aray, pag-aray. Kaya, di pa uluan ka. Ano pala, hindi na. Makuwi. Ako yung nakalaban. Nilutlot sa nasa kayo. Ito ko lang. 685. Ayan, ito. Ayan, ito. Barring. Ayun, ayun, police. Ano yan? Ano? Individual. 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 Yung mga kapatid, wala. Kaya,
magwash. Utang lang sa gym. Ano nga rin magwash? Nababalik ka na.
Ha? Magamuda. Ayaw. Ayaw man yun. Pero udah ka na ayo. Wow. Pero kung tahu, I see. May pupus mo ulo. Ano na nag-date? Sage, diba sage? Ako lang na sa'yo. Joke lang. Ah, Minailing ka siya karo, para ko dyan. Hindi ka lang, nakita ka lang. Wala pa sa amin. Nagtatamog sa Ano may iyo. ako sa tao? Oh, yung wala. Oh, Wala, may kitang kalabaw. parang manesa ko yan. Ay, sorry. Oh, wala. Ikaw na.
rin sabi. Ano ito? Itlog. Wala may ganyan. May dapat. Ay, palagtaw naman niya ako. Wala naman naman. Sulisit mo. Wala. So, saan mo saan? Ha? Wala naman sa'yo. Burong daw ito. Sa Hindi to, ba okay. siya mo na ito? Hindi sa to, katawan. Ha? Ikaw, mag-discuss. Pinigret, pinay ko mga tao. Ito, manalo mo. Ado. Kaya pa, manalo din. Combo sa pinura to. Sarap po pag sarap dito.
Ito na yun ba? Ayun. Ano wala pa doon? Para ano? At napapas forward niyo. Aray. Sa one. Yun. Video. Ito ba ating ganyan? Oh, yeah. Kaya kailangan niyo yan. Ano yung ano? Ano ba? Ano ba? Yellow. Tapos yung ito. Yung unahin kung may parati, kaya ano, holiday, Very good lagi dito. Pinagkaroon mo ko. Dali ko ka saro. Ano, may kinay. Okay na po. Hindi ako po. ano naman, Ito ang balik. sage.
Di ba kasi ako pinuro? Di ba kasi ako? Nakakapin kita lang. Ano pangalan? Ibo? Ibo. Ano ba yung ano? Ang taba. Shoot! Buti mo yung dapat yan yung
Dapat video. Dapat ako sa ayat. Para ano, siguro. Sabon pa lang lagi na. Yan. Ano, rat-ratan? Yan, busin mo. Sige daw, agad daw. Wala pa na, Tor? No. Oh, utang nga, Lord. Wilson, Hindi ko na nakakailan. ano ka na nga? Oh, dali. Para ginawin. Isay ka na daw. Daw ka sa sakyan. Naiwa. Kinapin. Sabi naman. Kapag kumuha. Ako dyan, Sid. Ako dyan, Sid. Na. You know. Pinanagalan na natin. Ay, bakit safe eh? Baka mag-riba? May gift lang May sa'yo. pelikula. Baka dyan, Sid. Tuloy yan dyan. Si TJ. Okay naman. Sulok dyan ang galing mo yan, no? Yan, no? Wala, yan na sa gilid mo. Terus saya
Third. Aral! Yun. Bakit ako na? Bakit ko ako? Ika na. Ika mo, bitch. Ika. Hindi ako. Play ka doon. Wala. Ang dalawa. Sabihin nga ayo. Wala, yung isa ay. Balik sa 8. Jawaban, jangan jangan. Satu jangan. Ya, apa? Gaya ko na kayo ito nga yung Gina daw. ubo na nga yung chipe. Yan na. Hindi ko na nga ito. Nagkano kayo sa WhatsApp? Sino kasi Ay, sino? sa'yo na. Wala, ipay. Ipay. Tumantira ko nga yung kuya, no. Pakain daw. Gusto mo na eh. Ikaw din. Ikaw pa dyan. Ito. Ay, ito na pala eh. Hindi, yung sa 8. Ayaw sabihin, ayaw sabihin. Hindi. Oo. Ay, nadali ko jacket. Kasi sa'yo. Sabi ka mo. Ay, hindi pa kasi na nagkalago. Oo, yun muna. Ganda na, ganda na. Mag-enjoy. Enjoy pa. Kaya ba ba? Tapos, hop, Uy, napis hindi. bigyan ko ng pise. Bigyan mo na. Si ba may nagkakawat tayo may galyo? Ano? Ay, sige. Ito ka daw. Ganda na. Ang daka sa na. Puta ka nga yung iba na nag-play ka. Pero nag-buwa. Nakakawag sa buko ko. Andiyan, sarap, bubo na ito pa yung buwa. Abot na! Kasi sa oras. Dari sa ko, ang diwa.
Nandiyan na ako yun sa kantina. Bababayin ako sa natada. Malis ako ng ID mo ng pito na ray. Sa camp, yan sa camp. Nalikat dito sa A. Sa A, CJ, sa A! Yan naman sa ano, yan naman sa Sikor, sa ano. Nagadalan mo na. Nagadalan mo daw na boy. Yan o. Uli na ako. Sabi ko sa inyo nga ito. Kinambok. Di ba yun? Wala mo ka mag-ribon sa buko. At kamus dun hindi, baka may degree. Kanin sa Kasi sino ka dun ka dun ako. Wala. Wala. Oh, Marcelino. Bin. Nandiyan sa duwa, sabi. Duwa. Para mas ikaw. Tip, oy, ano Ano yun? yan, nakatol. Orayo, nung soy. Wala. Ibarit ka no? Diba? Kaya ako yung may KLFX. Yun dyan. Putang nga yung ba ng tamo sa kuya? Yan naman na, sa ino, ito na. Ano naman, lahat. Ayun ka. Ay, pati dito, ilang batong pa ako. Yun, doon, ako ba dyan? Review. Mamuling na buhay. Tama, amoy. Malakan pa ito, no? Ano ka? Nandiyan tayo. Yan na. Sinayang, kalining ba din? Bye-bye. Sige, bigyan ka. Ano, water. Oo. Kasi kasi, activate yung wala. Hello, gusto ko. Lord! Activate yung wala, no? Kasi muli ito. Go to heaven na. Gusto na heaven na. Puto na sa ano? Yung dyan, oh. Nice. Go to heaven na. Sabi na, boom down. Go, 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 go. Beautiful day! Go Lord! to heaven. Abay, ito ito. Lord! Ganda lang. Lord! No, No! hindi na, hindi na. Hindi na. No! Lord, save Ayun. it! Say na, G. Yan, G. Yan. Bakit na yan sa ano? Eh, Lord! Jowang. Hindi na po! yan na dyan, oh. Ito na, oh. Dyan. Why ito? Paras mo na ito. Utang mahal ka din. Hindi, program, eh. Oh. Iwan. Nagkarte na siya ng kuya. Hindi na dahil. Ito ko lusik ka lagi. Pinahit ko na DJ. Nagbayad ka na? Nagtalagalo ka? Nagraba ka? Wala mo. Yan yan o. Ang ganda na sa naot na sa batang ko ng Wala, yan na, DJ. Tik na. Sige, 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 sige. Sige, dali lang. Putang mga. Bumo ka si Jay! Ah, na-upload naman na. Kuya, wala. Hoy! Ito. Pwede si Jericho. Rugby. Ure.
Ito yung pangalan ng breed. Hindi na meron. Ano? Enjoy. Hindi mo! Kuya, dito to! Okay, ano? Yan, dito! Ito! Nice one! Iyan, madang-adang mo pa! Oo, ito! Ang kumain nag-ano? Di aram ni Ridang Record. Masya bukas ang Harvey ka. Ano? Dito ko din. Ayan, ang 15. Matapos na. Kumbag. Kita ba ng CJ? Baka magay ka po dito. Di ba yun nila? Di ba yun? Ngayon yun. Ako na lang yung gusto, no? Hindi na yung mundo nila. Pera mo. Ito. So now, sorry, Joelyn. Terus sekarang sebelah nila. Cake pa ah. Ito! Ito'y na! Yung... So, Namugulo-gulo ako. Nag-review yun, man. Tao yan, wala na. Necessary pala. so, chicken. Chicken pa yun. Ay, ito siya yung gusto yung kumayaw. Yan sa water, yan sa water, TJ! Ay, alas na yun. Ay, Alam mo, alas pa yun. Kaya kalipat si Ray. Ilagay mo na yun. Kasi daw din. Alam mo to, ito yung mission success na na to yun. Puta lang. Ang bulakan pa na ako, di ba? Ano naman sila to, no? Gusto ko din ako, no? Ako na lang. Hey, palit. Tama, ito na kayo. Ay, iba. Yung nagagamit na. Yung pabawang nagagamit. Bago na ba kasi ka? Yun na, yung sa loob na. No, kadugteng, masakaran ko. Magkitaw, bago na ako. Sige na lang daw, skin. 33. Eh, maya mo. Yung aday ko. Sige na ako, sabi na. La. Ayos ka abang pa. Abang pa mo. Wala, enjoy. Hindi nag-hero, no? Ayos ayos ka. Let's go, let's go. Ano, ano? Parang match. Parang ba? Parang din pala siya. Tirap pa siya, Jay. Ano ah? Hoy! Ito ang bawas ko! Yan yung turno! Wala. At siya na... Yan yung turno! Tawatin turn! Tawatin na si turn! Tawatin! Akin na nga na Ano ulo na nga nagdan ko. Bawal na po. Diba so nagdan ko pala ka. Hindi turn. Para yan sa mga ito. Abangan na din. Ganda sa B. B. Ay ano sa loob ng B. Paano Sa pa? balaog ang B. Yan na. Nice. Sino may tulagin? Sure. Time na ako. Bakit kita? Dati alam na ako. Nabiyaw kita? Gumistan ka ba? Nice kalaban.
Ang bilang kita rin. Red. Ha? Black Widow, eh. So, nag-see. Black Widow, stay here. Pinaputok natin ni Gigi yun. So, Bigla na ba yung log na? Pero nadaaw na, ano boy? Si Jim na. Pero nadaaw na. Hindi, dali natin na. Sige, mag-list ka na kung bakit mag-list na. Mag-list ka na. Kapag ako. Hindi, ano pang ito ba? Ano? Oh, parang demonstrate. Pag nakulalive ka na porta, nato ka magaling. Hindi na sa ay ako na. Okay, na. Ma-speak ka. Alam na yung ano, nag-speak. Hoy. Kaya, di ba? Sasawa Alam yung bukula ko. ay ba kapatid? Ilong mo lang. Uy, yun na Sage, sa likod mo. Ay, pwede dyan na tayo, Sage. Dito mo na. Magandang video mo ni. Sige, nakatanong ko na na ba yun? Sabihin. Sige, saro na nakalala. Sige, pasip na sa Siya laso. Siya laso. Siya laso. Yung Gigi man, video, Gigi Ray. Gigi na. Huwag pagkalaan din. Sige, huwag pagkalaan. Sige, pagkalat. Una. Hi. Hi. Uy, kasi kanali mo. Putay, hanap pa rin dyan. Hindi pare. Oh, laman ka. Dahil mo 1 minute na lang. Ayan na naman. Hindi na kanya ko buka. Ano ka naman dito na niya? Ano ba Okay na yun. Uy, ang nagitay! Ano mo si? Ang inapitiwan mo. Yung mga bawas ko kay August. Yung dalawa, sensitive. Okay?
Piano! Ito na, yan naman sa may ano. Yan, likod mo. Likod mo. Ito. Nice. Ay, mo? Kaya na nga ni, oh. Nandiyan na sa lao. Kaya na rin ito, ah.
Anak ay lagi nila, men. Bubuhat ko po ang Men, tatiro. men, Ano yung pilit mo mag-isip naman? men. Hindi yun. Dinala kayo ni Lord natin. Kaya na, natulad ng kabila. Kinaligan pa yun. Pasok ka rin. Di mo, kakalan. Ilang dito pa yun. Ay, wala na. So? Hindi ko siya nag-break. Pwede mo, magpaparawas. Ate, gutom mo. Huwag yun daw nga. Alway, wala ka, Vicky! Do! Ah, men, 1929. Ah. Ay, step ka na ko na.Adaw. Buwak ng mayo. Buwak na ganun. Age 14. Yay. Ginadan si Garoli. Oh, dahil bagay. Ano? Nagagal sa June 16. 1914. Sa likod mo. Ay, sige sa may gilid daw dyan. Ako ba dito? Ito nalililaw. Ayan, natuwa. Ayun. Hindi ka na, no? Nakabili ang buhay ko. Pagkulos. Ano ba, Dilita? Mga butpangko. Ikas tukol. Sabi mo ng mga buto. Oh, pitik ba din? Anjing, laki, permigan ako. Keren-keren. Iku. Parkin sa pinalunod. Keren-keren. Hindi na. Ako kita ko. Muna ako. Wala ka sa lasik. Parang nagkakalikutin daw. Isulo! Rejoice! Naudyak tulo! Tulad ko na nagdirig ko. Sige, tarik ko muna. Sige. Kaya daw yun, dirig man. Men, ang pinakaingat nga nila yung master ni Kaya ko pag nalaring. Kaya, ay, So, magsakat sa ano? Oh. Ando si Jiraya,
Kuya. Nasa si Ray. Ay, Nasa suspension si Ay, ano? Hello? Uy, nasa katan ako. All ko yun. Uy, Ray, Ray, magsunod ka sa ko. Hindi ako makakakandig niyo. Ano? Kinder yung ano ko lang. Tatasi sa ito. Balik na. Mati, oh, mag-isog-isog ka. Wow. Ay, bawal yan. Yes, Diyos. Bubog ka mga lagi. Sus, kung ako lang, ang score dyan, Ay, 1,000. nag-ako sa dinahit ko. Yan. Una ba, sila pera sa nananap ako. Magit ako? Ikaw! Boy, nagsin mo na ako! Puta ka, di ka namali. Maganda na dito. Ano? Uy, maliwala ito. Dapat ko na sumay kalaban na. Bukal na. So, kung mag-isip mo kung marino. Ano pa rin? Uy, binasa ko nga ito! John, nga, John! Oy, sakab! Oy, sakab giranay. Kung naman di siya ba? Kabo. Pistol, lining mo pag ano na ano. Sakbo. RG boy out. Ano nga nga, baby? Ayan. Dito ka matutulog. Pili nga, nag-otik ko tika, nung kalba, naka-live. Ubong ba siya? Tapos, pag ano, tawag-tawag. Ano ba yun ako ni Smart. Red Paga din ako rin na. Melo, isa mini-mail. Dali dyan rin, tsaka pa si Jay. Isa mini. Sabi ko, ako magal. Ano yung birthday? Basta sa atin, basta sa atin. Sabihin. Dahil na, masakong dawa, bay. Ay, ikaw ang mistero. Damn! Red, sabi ko, maganda ako rin dapat red. Ako na nag-red na. Ha? Ako na nag-red. Baby, bakit na? Dila. Bakit dinanong ko? Ako rin. Gagawin ko lang. Ako mag-red. Hindi oh. Pero dito, ito naman nakalari sa usapan ng mga pogi to. Oh, pogi din naman. Babalo ko daw pa.
Parang naloko ako. Bro, wala nakabibideo. Parang kasi hindi ko. Parang ito. Parang ano ko. Ano? Ayaw. Yan At nasa to. Katoot lang. John, Michael. John Ray. John Ray. Suntok eh, kung gusto, suntok ko. Wala ka ng laptop. Ikaw gusto pa Pero pa, di mo eh. Parang bulbul eh. Ano pangalan? Christy ba? Christy. Hello, baby. Elbrus, Siri. Kaklase ko. Manuel. Si Papa ko. Si Romy lang siya, no? Let pa. John Michael D. Ano ba nga naman dyan niya? Dalawang names. Ito nga yung kumain ko. Butok na. John Michael, ano ba yun? John Cristo. But don't. Google. Victory. Kapimut, At kapimut. na, Saturday. Pakispit pa dito. Day, May bali nga sa ako. Oh. Di ba niya pwede pagkaroon? Yan, ano yun? Yan. Ano yung malok yun? Yan. Ano yung mga malok yun? Gusto na ba si Yo, laki mo. Yan, bawal dito. Patay man lang dati dati. Yan dati. Matalo. Kasang kalaki matapos pero mataas. Yan, matagi siya. Mataas. Katakulan mo siyang ano, kuya na. Muso. Bako, yan ang banana peeling. Banana mo ba? Ganto. Arje. Hindi. Hindi. Ay. Ako tabi sa kabilo ko na pala si Jay. Sabi lang nila, buhat sa labas ng Magdalay. Uy, ang sabi na ng 146. I know! May namin? Ako yun na rin. Ako yun na rin yung joke. Ako yun. Ano po? Si Gigi. Ano ba yan na akante na pagtawa? Papakalong ko. Madati ka, madapatira ka. Ano ka? Ano ka? Ako, alin ako? Kabilin ako rin mo. Taon niya nang magayon na. Pinakamagayon. Magayon ba tayo mo? Yan, yo-yo. Yo-yo, 1, 2, 3, 4. 4.
Yan yung babayad mo. Yung kampa. Ako rin. Yung gadang nila rin. May pistol nilo. Wala naman, tama naman. Magsulit ka sa the next day. Ako rin. Ano, lumayas mo na kapansin mo, eh. Red na, red. Wala na, wala na. Natarong ka tao. Ito, ito na ano, Andre. Hanggang bag ano Nababusin ko. Ay, ito na. Tawag sa agong 20. Fish, may yung tangko sa kunin mo ko lang takuan. Wala ka rin. Pinapin mo nga yun. At tinawag ang pagkakas. Ay, ito ba doon? Hindi na, yun na. Yung sa ano, mapila ko yun. Ayun yan, Aldrin. Sa kuya na yan. Ako ko Kuya ka. now. Ano yun lang? Kuya sa kuya. Pero pa, yung kami, bloom. Ano yun na? Taksun mo. Ito nga, biyamat. Ano dyan na silang last na nito? Hanggang bag hanggang bag. Bag ano. Sabi ako, wala akong bag din sa araw. Sa kuya. Sa kuya, bag 1, bag 2, bag 3, bag 4, bag 5. Sige, ikaw naman po ba? Ikaw tulog. Eh, man si CJ, pagkabawa ko si Hindi mo dyan kita, sniperan. Pagdalay ko si CJ, Pag itinap kita, sniperan. pagdalay si CJ, nagkulit yung maaga, matutawa na ni Kano. Siyempre na, ano rin. Gamit na dito. Rin yung ito na rin. Ano, may kama, ano man ito mo. Sasama mo dito dito na. Ito na, ito na, bayad, ito ka ba? Bayad, ito ka, may 20. Kung ano ito, ito na yung magamit ko ba? Scam daw, oh. Scam kita. Palipad ng dago na dahil dito sa bulan. Hindi sa rin na Sabay na ko. okay, mahog, okay. Naku yan. Ako yung lalabang. Ay, kasi garo lang pa. Ay, di yung gusto okay. Kaya hindi ka bang kung VIP. Bayad Uy, rin. ikaw yung VIP sa kuya. Ayun, ito na kayo sa nanas ko. Ako yung sa nanas. Yun na sa nanas. Diamond. Yun na sa Diamond. nanas. Diamond, may kukuyaan, may bakusay, may kukaldre. 30 lang ito, 30. Pisa rin daw. Dapat ang lamang sirig sa Dali na rin. Hindi yung piso nga, pwede mo na sa ribo. Wait, sa kuya na rin. Siyempre ko na. Gitna nito sa Sabi mo sa aldre. Punta na rin. Nata ka na sa dana. So, yun na. Baka lang ko na niya sa iyo na ito. Wagkag. Password da is the Ngayon magamit ko nga. Tapos sabi mo, minakot ka lumili mo. Nabi na gold. Ito na sa naman ni 30 na nga.
Uy, lagyan natin yan. Bawag. Oh, bawag. Bawag ka lang pati. Sulit ka, bawag VIP. Oh! Oh, si Quaker. Bang, bang! Pero ang Oh! labi ang ano, Lang, mukudal ka. Okay na. Sakyan na, sakyan na, sakyan na. Nay, guys, kayo. Iyan ay kasahuya. Ako yung subaho. Iyan ay may kasahuya. sensay pang grade. Boy, yun ang mga. Okay na, Nay. Iyan ay mga. Yari. Dali, nari. Bawgan. Ay, bawgan. Sakay, nari. Ano pa naman? Di, nari. Nagalan na. Bilog, may bilog ko. Manita tao. Tao, mga ulo ko. Lugan ko. Mga. Nari, di, nari. Yun nga, nito ko. Bakit ko madali? Oo. Daw ano ko sa iyo sagaw. Ito na naman, nari. Oo. Ito, bawag tayo. Nagbabaw mo taguan ko. Dali ko, pagdaw ko. Mukhang sasaba. So, talagang babae, nag-uumot. Laki mo. Bakit mo na iyak ko rin? Ay, oras daw ako. Matalang din mo para hiro pa kamo dyan. Meron ko mga ulod. Yan, turan doon sa YouTube. Kung may naturo ko na kamo. Toxin do. Tumulog ako sa Ilang yung turan doon sa YouTube. Meron mga ulod. Ito nga yung bagsa ko yan. Ikot doon. Okay na. Okay na, sarang na. Oo, makagod mo. Dali na kayo, ito. Ano yan? Right tangani. Iyo. Tingnan ka. Ano nga, paparatiwan? Hindi na rin. Sabi mo daw nga sa ikabang. Sige na. Tig pa na rin. Ano daw nga, ito kung siya bilog. Iyo. Ginawin nga lang na Iya mga pang blong kung tayo mo. Ibon PC. Alam mo, mas feeling ko nga. baon.
Computer daw. Yun. Mura, gulen ko pa, lali niya na. Ano blue? Lalo na kayo. Kopi, kopi. Pero mga isip bata ako. Sige! Wala si ko, pwede kayo ko. Tubang ni Sigil yun. Nawawalan ko ng Sigil. You look so different. Nawawalan ko ng Sigil. Pero kung nawawalan ng Sigil, Baba. Ito rin, ito na si Kulay. Ikaw, makakulay. Oh! Sa baba. Sabi na sa
Ah, Bilis ba na kaya rin? Tutulong ka na ikaw na magkikiwala. Kaya tumitig pa na naman ang kinig. Uy, magalit ko na nga ako. Ano ako? Bakit ako? Red leopard. Ocho. Leopard. Dominicano. Uli-uli mo na bigla yung matawsin. Ako na akong kamo. Tapos tama nga.
Ano siya po? Hindi na nga yun.
Okay. Sa 3. Walang ako. Barinta. Ano ibigin mo? Tumayo? Ha? Dad. Ano ko?
Kaya pag makakal, doon, Ano? ano yung ginagawa? Doon nila kung siya, tapos ang naging, doon nila siya, Kasi hindi ba? doon, tapos doon nila siya, Nag-vlog siya. good boy. Ha? Bakit sunod niya niya? Di ba magandang na siya agad ka nga? Uy! Uy! Puta. Ish! Oo! Na ano, na paano to ang sentence? Binagbuhat ka nga. Hmm. Kaya naman. Buhat ka nga. Jawab sila kat mag-reboot daw, ay slow mo sa nga. Sa makawad ako marina. Ha? Kung matuto mo rin, hindi nga. Nagkamot na.
Huwag naman hindi ka ayaw. Sabi pa ka, break. Toast mo. Yeah, kasi may ko kung sabi mo kung may base mo rin. Ayan. Pag binigibad din, nag-give mo sa primo. Bukong di mag-iba. Okay. Ako nakita doon ba, gusto may barangay, di pa tamapagalo na nga, ayun. Hindi na sa nagsalakawin sa kahit. Hindi na sila nag-aaral na. Sabi mo, ano ba, sinagaw ka na. Iya, na ano sa mga yugda o. Sabi ka mga ipinilin sa nadanin ko. Ayaw yung pinilin ko mga. Tapos mo ba tapos na sabi ka mga ipsubahan mo lugar mo. Dalo siya yung dilatawa. Huwag mo kasi bilin ko. Ang ganda ang malokal. Ha? Oo, pangandin din. Ano mo ang saga ay nagkaroon ng isang DSW naman. Inula. Imo. Ha? Imo. Inula. Makulit pa mo kaya nga. Ma, kung di mo na ito kamot, nagkano? Ano nang may tubili? Oo, nagkano?
Pinagtagal sa laga. Nyarap ka ano yun, nyarap ka ano, tako ng hype pag-iingiling. Ano yung doon ay pag ako kung tingin ko naman, kita nagbilagan. Hindi mo mo tala. Mataya yung ako ba? Dapat kaya ang magpapilo ka. Pamilyo kayo. Dapat sana nandito. Utang sala. Utang yun nung Nang sa napang. yung hype pag-iingiling. Tadi ko lang ako. Wabo. Ano ba? Alvin? Wala man. Wala pa. Mabalik ko. Mga negosyo ko. Basalod? Sure? Parang nagbibili ka, nagano siya kaking, giling mo lang. Bulas na nakawat sa along UP. So, come per quarter, pinagalaw mo sa mga bangko.
Yan ang favorite ano niya. Diba, ma'am? Ano nga, nilagyan ko. Nawal pinakampurma mo nga. Ito yung pinakampurma mo. Dahil ang patawad ng sabi, pinagdamo ako. Dati, mas mga malalito ng play. Yan yung sa amin. No? Ano? Dati sa mga ano, mga casting na yun. Mga mura yun. Gagawin talaga siya. Pero ganti na ka na. Ibig sa gilid mo. Sheesh! Gagawin mo ang tulaw. Ngayon, nandiyan no? Yan, itagal ko maganda. Murang po.
Wala sa polis ka na ipagay. May spray kong dito. Ito lang. Slow pa lang yung response. Ano pa rin yung Focus what play. tapos, yun na. Kaya pala na rin. Ha? Kaya pala rin si ano, girlfriend. Nineteen 1961, ay 1999, ay 1991 ngayon, 1993. Tapos sa 4-5, kahit wala wag, game, kiyakin, wala dyan, binukas. 97 din, ay, ako, hindi ko na. Basta may tulong mo, tapos dua kay Hakim, wala wag dyan, ganito, tapos tuloy naman na sunod. Tapos sa duwang kaya kung sino, magaling siya, sunod. Naghalin mo na. Bakit pero yun mo lang guys? May skills pa. Di ba, tiglo to. Kasi para sa feeling. Pwede mo po. Huwag mo ng high-tech. Sino ba ba? Ano pa rin sila?
basta nakaya ko mag-bake. BLC. Bro, na kayo. Ano? Hindi ko tao. Bayad na ng correct. Siguro, hindi ako na. Hindi na dahil sa kanila. Oh, sabi. So, $1 million. Pag napalag ng ano, pag napalag ng upload baga, tawag ang ano, yung $1 million. $1 million. Oh, $1 million. May ito, ganito, sandali ba rin ano.
Yung result ko na nga. Ito hindi. Daw, daw, ano? Pero may result ko yan.